Sandila. Saya lang. Ayaw i-atras ang lumay. Mabuhay! Andito na naman ang inyong auntie na fresh. Ang babaeng never been kissed, never been touched, but totally damaged. Siya si Auntie Wency! For today's video mga guys is magpapaswab test ako. Yes, isa kasi ito sa mga requirements ng aming kumpanya kung magpabalik trabaho ka na. Kasi since nung nag-start yung quarantine due to the pandemic or due to the coronavirus, Nakaleave kasi ako nung nung March up until now. So, ngayon, magbabalik trabaho na ako at isa-swab test nila ako bago ako makabalik sa trabaho. Honestly guys, medyo hesitant or natatakot ako na mag-swab test kasi masakit daw. Ang daming nagkalat ng mga chismis na hindi raw accurate yung resulta, mga ano-anong chemichan. So ako, medyo hesitant talaga ako guys. Actually, natatakot ako sa result, baka hindi, accurate. Kasi ako naman, hindi naman ako nagpalalabas. Hindi rin ako sure kung affected ba ako ng virus kasi meron nga yung mga tao na asymptomatic and then mahirap yung kalaban natin yung coronavirus kasi hindi nakikita ng ating mga mata. But this video is to clarify things. I wanted to educate everyone kung ano ba talaga yung swab test, kung anong prosesong ginagawa nito, bakit kailangan natin ito, at syempre para i-break yung stigma or tanggalin na yung mga chismis, diba? As a filming, it's already October 9, Friday, at nakaschedule ako magpa-swab test doon sa Department of Health, Region 7. Dito lang yan sa amin sa Cebu City. Appointment ko is 10 a.m. Kailangan na natin magmadali. So, kailangan pag pupunta kayo sa mga doctor's appointment niyo, dapat maayos at presentable at fresh ang ating mukha para naman hindi tayo bubukang sakitin, diba? Baka merong magkaroon ng impression yung mga doktor o yung mga medical staff doon, ay, mukhang haggard, siguro may sakit yan, diba? No! Dapat fresh tayo all the way. Mag-makeup muna ako real quick, okay? Unang-una mga sis, is gagamit na ako ng moisturizer. This is from Salite. Para naman ma-moisturize at maging healthy looking ang ating skin, diba? Next is foundation from Beauty Glaze. This is in the shade number 4. Di pa rin mo ang hangganan ng langit. Sa ulap na iyong pangarap ay makakamit. Ang tagumpay ng butuin ay dalangin ko. Sana'y kapalaran ko ay magbago. Tara na, magkikilay na tayo. Gamit ko lang itong Sassy Lady. Meron na siyang spoolie at saka retractable ang kanyang applicator. Ayan. Next is lip tint. This is from ShoBeauty Cosmetics in the shade Aphrodite. Set ko lang yung foundation gamit ang loose powder from Sassy Lady. Last but not the least is pagmamascara ko gamit ang mascara from Avon. Ayan! Tapos ang ating simple yet fresh look. Siguro madami nagtataka sa inyo bakit nag-makeup ako naka-mask at naka-face shield naman. Siyempre guys, kailangan natin yun. Baka naman ang doktor is guwapo. Please prepare tayo, diba? Guys, malapit na mag-10 a.m. My God! Natatakot at naloloka na ako dito. Charot! Kasi may nakita kasi akong video doon sa internet na mahaba talaga yung yung cotton na
pinapasok dun sa ilong. Ay, nakakaloka. Tapos meron pa akong narinig ng chismis na may babae daw na nagpa-swab test. Tapos accidentally na natamaan yung mga nerves or mga ugat-ugat dun sa utak niya. At nakakaloka. Prayers ng tayo guys. Prayers! There's no turning back kasi mahirap lang tayo. Wala na tayo pambili ng hormones. Charot! So, wish me luck guys! Oh my God! So guys, andito na ako sa kanilang waiting area. Kakatapos ko lang fill upan itong form. And aking gulat ko guys, ang schedule ko, diba, na-mention ko kanina is 10 a.m. Magsa-start pala sila ng kanilang swab test is by 11 a.m. pa. So another antay na naman for 1 hour. So again guys ha, friendly reminder, don't forget your mask and your face shield. Especially kung pupunta kayo sa matatao or sa mga public na lugar, okay? So guys, it's already 11 a.m. and magsa-start na ang kanilang swab testing. And kinuha na yung form ko and then binagyan ako ng ganito. Ayan. Ewan ko kung para saan to guys. Kung alam niyo to, comment down below. Charot. So let's start! Sandila. Saya lang. Ayaw i-atras akan. Lumayan. Alright guys, tapos na ako sa aking swab test. Nakauwi na rin ng bahay. We went home straight from DOH because up until this moment, I still feel that, discomfort. Hindi naman siya masakit actually. Meron lang talagang discomfort na, alam mo yun, yung may pinasok na foreign objects. Charot! Foreign objects sa lalamunan mo, tas hindi mo mailuwa or ganun yun, di ba? So, ayun na nga, tapos na ako sa aking swab test. I'm just waiting for the result and according to them, mga 1 week ata lalabas yung result. Depende. And just a disclaimer guys ha, I'm not medically trained for this. I'm not a nurse, I'm not a doctor, I'm not medically inclined to anything. I just wanted to share my experience and knowledge about this. And sinishare ko tong experience or any information sa video na to with my own discretion. I wanted to share a piece of information, legit, na puro facts lang guys. Walang halong mga or ka-etchosan kasi ang daming naglipa ng mga fake news dyan. By the way guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, hi! Ako pala si Wency. Please don't forget to like, share, and subscribe na yan para connected tayo, di ba? That's it for this video. Hopefully, na-enjoy at you found this video informative. Salamat sa pananood and have a great day!